Hindi pa si Makin eh. Drive yung Boston sa to ha. Ito naglagatak kayo. Pag naglagatak na yan, si Makin yan may abot. Ranchero. Sabi ko sa polis, hindi ko mabigat po. Pero next year nga, dahil ang mga eskwela din. Nataya ko. Si ano? Nagay ko ni Padilla. Ay talagang pwedeng mapaten. Ranchero. Ay talagang nyo kayang mapaten. Ayun ba pala? Kaya, Ito si Parme. Baka mo na ito. ay, one row. Sabi ng mga ate. Yan. Kain lang, Mox. Box pang babata. Ganyan yan sa Bicol. Pwede na daw, man. Cholesterol based. Wala, mahina nang kumain ng mga taong Wala ito. na. Wala Wala. Very Kung mga bata pa ito, Ay, gusto nyo dyan. Wala yun. Gusto na ito. ano na? Kung mga bata pa ito, Oo. gusto agad yan eh. Oo, masyado. Parang binaanan yung pirana. Kaya naman lulayan na talaga magkaon. Ano yan na? Ako parang iting daw. Kapo price lang. Oo. Kapo price lang ako mo. Ha? Huwag kapo price na lang ako. Hindi ka na nagkapusobra. Ako rin, oo. Ako man, nagkakapobras. Pipili ko sa pinakadakulang. Kaya, Double bed. kaya. Para sa amin po. Pahin kami na pa na yung knife para sa cake lang. Long life. Long life, long life. For more reunions, ma. More reunion. So yan pala, ano na, may open pa so they're asking for ideas kang sa kanlas baga so live na live at 45.